itanong mo kay Kuya Jobber. Hello? Hello. Yes, sir. Magandang gabi. Magandang gabi rin po. Mm-hmm. Kuya Jobber. Ay. Tatanong ko lang po kasi yung daddy ko po laging mainit ulo sa akin. Lagi mainit ang ulo ng daddy mo sa'yo. Oo. Ginagawa ka sa ko. Nagawa ko baka matigis ang ulo mo. Hindi naman Kuya Jobber. Pag may magtatanong na ako, laging nakasigaw. Kunyari, Daddy, nakita mo ba yung ballpen ko? Hanapin mo! Oo, ganun. Ballpen lang eh! Tatanong mo sa akin! Ganon? Oo, Kuya Jobber. Hindi ko maintindihan kung bakit. Hindi naman matigas ulo ko. Yung mga ganun. Baka naman, nasan ba mami mo? Nasa work po yun. Sa ibang bansa. Baka ikaw ang pinagbubunto na ng galit. Oo. Pag nakikita yung mukha mo, kung wala ka, mami mo andito. Siguro namimiss niya. Naman. Namimiss niya yung mami mo. Dapat nga, kayong dalawa magka-banding lagi. Dahil wala yung mami mo. Ba't kaya mainit ang ulo niyang daddy mo na yun? Alam ko na. Ano po? Ano yan? Kulang sa, alam mo na yun, the moves. Kulang sa the moves. Sa the movement? The movements. Wala bang the moves, daddy mo? Hindi ko po alam kasi po, pag nakikita ko, hindi niya pinapakita yung cellphone niya sa akin eh. Oh, pag may mga baka puro bold yung nakalagay. Kasi wala yung mami mo. Naglalagay ng gano'n. Naglalagay ng bold. Siyempre na, may miss niya mami mo. Normal lang yun minsan na gumawa siya ng parang kaysa mang babae siya. Sa bagay. Pwede na siguro yun. Pwede na yan. Kaysa naman, wag lang mahuhuli mo, nakakahiya. Saka lagi niya akong tinetext pag nasaan ka na ganun. Tinatanong niya kung nasaan ako. Natural lang yun. Pero kung kalalabas mo lang ng pinto, tinanong ka kung nasaan ka na, may problema yung daddy. Hindi, parang lagi niya tinatanong kung... Mapapaalam mo lang, Dad, alis na ako. Sige, paglabas mo ng gate, saan ka na? Sige pa lang po. Kalalabas ka, sabi ko lang sa'yo, alis na ako. Tinatanong niya, Kuya Jobber, kung nasaan na ba ako, kung pauwi na ako. Parang wag ka muna uuwi. Ganun, parang Wag ka muna uuwi. Wag ka muna umuwi. Wag ka muna umuwi. Yan ang matindi. Tapos matindi yan. Pag anak, tulog ka na, gabi na. Bye-bye, Dad, good night. Pag akit mo sa kwarto, text sa'yo, saan ka na naman? May problema na yung daddy mo pag ganun. Tinutulog niya na ako eh. Ano ba? Ay, oo nga pala. Sige, may problema na sa pag-isipin. Kasi dati po kasi siyang pangmulila siguro yan. Pangmulila, nababala na sa sarili. Ano ba siya dati? Dati po sundalo. Ay, sundalo? Opo. Saan ba naka-assign yan? Sa mga kanyon? Baka sa po, dati po sa Cotabato po dati. Ay, oo, warasyak daddy mo. Nawarasyak. Siguro nasa buga ng mga mortar yan sa gilid na. Normal pa po ba yung pag natutulog siya minsan? Sinisigaw. Dapa! Gano'n po siya. Ay, warasyak nga daddy mo. Huwag ka lalapit dyan pagka may awak na. Ilayo mo yung mga baril yan pagka baka malimpungatan yan, sabihin sa'yo, abo sayap. Pinagbabaril ka. Saka pag umaga po minsan, kumakanta po siya mag-isa ng Anong kinakanta? Panghinirang. Ay, may tama nga. Tension! Gano'n. Huwag ka lalakad, huwag ka maglalakad. Dupang hinirang. Ginaganon ka. Masama, okay lang yan. Masama niya. Bago kayo kumain, imbis na magdasal, magpanatang makabayan. Anak, huwag mo nakakain. Teka lang. Sabi ka, alam mo, magdasal, biglang panatang makabayan. Inibig ko ang Pilipino. May tama nga. Tatay mo, no? Panatang makabayan habang kumakain. Medyo nakakaya na nga po sa Tapos pagka nasa CR kayo, sa sinihan, kayo biglang kakanta ng Ang Bayan ng Pilipinas. May topak na yan. Nakakaya na. Huwag ka magpapaputok ng itong bagong taon ng mga paputok sa tabi niyan. Tatalon sa bintana yan. Mag-iingat ka. Kaya ang daddy mo pag bagong taon, kung pwede lang bago matulog, pusasan mo yan. Kasi baka magmamaril yan. Magrumentado Ayun yan. na sila! Ikaw, hino-stage ka ng daddy mo, no? Gagalaw, daddy, anak mo ko. Anong anak, hindi kita anak? Hostage kita! Paano tayo makakalabas kayo dito? Tigil mo ka paputok, kayo magpapaputok. Hanggang alauna yan, hindi titigil yung paputok na yan. Hanggang alas 2 yan. Nakaya na nga po sa mga kapitbahay minsan eh. Bakit? Anong ginagawa sa kapitbahay? Bakit kada kahit pupunta ng binyag, naka full battle gear.
Saka pag dumaan po siya sa sa maraming tao, bawal po siya titigan. Ala. Ibili mo yung tatay mo sa Quiapo nung tapao, yung sa kabayo, para hindi siya matitigan. Dire-diretso lang ang tingin niya, no? Nilalagay sa gilid ng kabayo rito. Kailangan na po... Titignan talaga. Parang pag tinitingnan tatay mo, anong ginagawa? Pa? Nangaaway. Opo. Nilalapitan na po. Tapos kung mga ginagaya niya po sila, Robin Padilla, yung mga yung mga salita po. Idol niya si Robin? Ay, may problema yung tatay mo. Pelikula lang. Kung gusto niya magwala ng ganyan, alam mo, pag gusto niya mangursunada, dahil mo sa presinto. Para yung mga pulis pag gano'n niya, ikulong agad siya. Bawal nga rin po tumawa sa loob ng bahay. Bawal. Patay ka dyan. O di umiyak ka. Bawal tumawa. Ba't tumatawa ka? Sinabi ng, ang bayan kong pili. Puro gano'n, no? Tapos pag nagisima kayo, masama niyan. Pagka, imbis na manamin yung kakantay na, no? Hawak-hawak na po tayo ng kamay. Ang bayan. Ano yan? May problema yung tatay mo. Feel na feel pa, no? Lupain ng ginto't bulaklak! Gumagano mag-isa. Tinginan yung mga tao. Sumigil, di nakatingin sa kanya, oh. Tapos pagkakain ng ostya, nakapila, susubuan ng ostya. Sir, yes sir! Imbis na amin sasabihin, Nagulat yung pare. subuan na ng ostya, pag subo gano'n, kukuharin niya, sabay sa subo. Sir, yes sir! Right away, sir! Gano'n, no? Ay! Nagulat yung pare. Nagulat yung pare. Amin na pare, what's this? Di pa po naman po ginagawa yun. Ay, hindi pa naman. Yun nga, baka delikado. Delikado Kaya nga po eh. Tapos pagka, ano na, hindi ba yung ting-ting-ting-ting-ting-ting, tatak mo na yan, no? Sir! Revelry. Kala niya yung pagting umagan. Ting-ting-ting-ting-ting. Hoy! Hoy! Yes, sir! Yes, sir! Pila gano'n, inabad yung pantalon. Pag-abad yung pantalon. Naka-shorts na lang. Sabi sa pare, ang bayang kong... Tapos, pag nangungumpisal pa, pasok sa confession booth, anak, ano po ang atin? Sir, I want to apply for Army, Philippines. Kaya niya nagre-recruit ng Army, confession booth. Pagpasok daw, nakagano, umupo, sabi si Silip yung pare. Sir, I'm Corporal. I would like to apply for petition for me to die. Ay, anak, mukhang nagkamali ka ng pasok. Hindi to Army. Kung dito Army, NPA ka! Lupas ka dyan! Natakot yung pare. Natakot yung pare. Tatakbo. Siguro po kasi na-trauma kasi dati po. Oo, one shot nga. May muntik na po sila ma-ambush dati sa Isabela. Oo nga. Maintindihan mo na yun. Nag-jogging sa... Pero kasi po minsan malambing siya. Oo, malambing. Magugulat na lang ako minsan biglang magagalit. Pag, Daddy, anong ulam? Tapos biglang po. Sinigang. Diyan. Buksan mo na lang dyan sa Diyan sa may Diyan. Diyan nga! Sabi ng yan eh. Tigas ng ulo mo. Ang bahay. Ganun. Yan, Papatingin ko na nga po eh. Pagka, magulat ka niyan, pag uwi yung nanay mo galing abroad, pagpasok sa pinto ng nanay mo, halikan ka ng nanay mo, hi, pagbaba ng daddy mo, lalapit sa mami mo yan, give me 100 push-up! Push-up yung nanay mo. More! Takot na takot yung nanay mo. Ano nangyari sa tatay mo? Yan ang mga Intindihin mo na lang, warsyak pala. Dapat pinapacheck up mo yung tatay mo. Kasi po, para po pasumpong-sumpong, di ko rin po kasi may... Ganyan talaga, hindi naman laging warsyak yan. Naaalala niya lang yan, bumabalik yung mga alaala niya dyan. Oh. So, normal lang po yung minsan pag... Yung alaala, normal, pero yung tatay mo, hindi. Yes, sir. Ang sama niya, no? Tapos yung,
Tikas pahinga sa jeep. Nasa bus nakati. Sa MRT. Tuting! Sikip-sikip, mga tikas pahinga. Ano, palag kayo? Ganun din. May baril eh. May baril eh. Yung tatay mo nagdadala ba ng baril pag naglalakad sa kalye? Hindi po. Hindi naman po. Batuta lang po. Ay, parang... Lagi pong may hawak siyang kahoy pag ano eh. Ay, may tama na nga. Army, tas batuta ang dala. Batuta, Army? Naku, mamamalo yan. Kaya nga po, takot po sa kanya pag may dumadaan pong ano. Baka pakiramdam niya, drill sergeant pa rin siya, Oo no? nga, hindi yun. Baka sabihin niya minsan, pag sumigaw ng Maitor yan, iba na yan. Maitor! Sundalo kay Maitor, no? Kasi may batuta. Intindi mo lang yung tatay mo, ha? Opo. Medyo sabay-sabay mo lang ng konti, pero pag kumanta siya, wag kang kumanta. Mamaya sabihin niya, tama yung ginagawa niya. Hindi naman. Alalayan mo pag magkukumpisal, baka mapahiya siya sa pare. Ha? Opo. Sa IFM! Kaya Jabert, Oh. tinatanong ko na kasi, tinatanong po ng kaibigan ko, sino po daw si Mang Lando. Ay, si Mang Lando. Sabi ko nga, di ba, siya yung #1 DJ sa Guatemala. Ha? Imported yan. Nung nagkaroon ng civil war doon, pinatay lahat ng DJ doon, si Mang Lando lang na nabuhay. Kasi, pero nabaril yan ha, si Mang Lando. Inabot niya sa katawan, 500 bullet wounds. Yung puso lang ang hindi tinamaan, pero buhay. Dinala raw sa ospital yung katawan ni Mang Lando, gutay-gutay na. Tapos, yung morgue, iba-ibang parte ng katawan, kinabit kay Mang Lando. Kung mapapansin mo si Mang Lando, laki ng ulo, liit ng katawan. Ang totoong pangalan and disad na ni Mang Lando sa Pag DJ niya sa Guatemala? DJ Frankenstein ang tawag sa kanya dun eh. Yordaman yun. Mamahalin kaya yan. Maabot ng basta 1,000 sweldo ni Mang Lando na DJ. Papatugtog lang yan ha. Hindi pa nagsasalita yan. Grabe. Wala pa po ba kayo madededicate sa daddy ko? Kanta? Ay, wala si Mang Lando. Wala Malis si Mang eh. Lando, umalis. Nandun sa taas, sinahabol si King Kong. Umakyat na naman kasi sa Torre. Matindi to si Mang Lando. Kala mo, all around to. Dati tong Royal Navy. Tapos nag-Green Beret. Tapos naging pumasok to ng Charlie's Angel daw dati. Ayun lang, Dre. Tawag ka pa, ha? Maraming salamat Mamaya. po. Ay, hindi pala. Magpapaalam ka pala.